PH para 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Bata pa lang ako ay nakakakita na ako ng mga bagay-bagay na hindi nakikita ng iba. Hindi naman ito naging big deal sa akin dahil parang nakasanayan ko na. Yung mga white lady na yan, parang mga tropa lang ang turing ko dyan. Taray! Sino mga tropa peeps mo? Sino mga friends mo? Yan yung mga creator ng Beauty Plus. Oo, diba? White lady. Minsan habang nasa family reunion, sa gitna ng kasiyahan ay biglang sinapian yung kapatid kong babae. Akala namin nung una ay masama lang yung pakiramdam niya. Kaya hinatid muna namin siya ng tiyahin ko sa kwarto. Pinatay ko ang ilaw habang hinihilot ni tita ang likod ng kapatid ko. Sabi ni tita, tulungan ko daw siyang hilutin ang mga paa nito. Pagkahawak ko sa paa niya, ay nanigas na ang mga braso ko sa kilabot. Sa pinakakalmado kong boses, sinabi ko kay tita, "Tita, buksan mo na tanghenyo." Mas natakot ako sa hininga mo, tanghenyo. Huwag kang nanggaganon. Sa pinakakalmado kong boses, sinabi ko kay tita, "Tita, buksan po natin yung ilaw. Hindi po si Ana yung kasama natin." Nung college naman ako, graduating, pahirapan ang biyahe ko mula Rizal hanggang Mapua. 3 oras ang biyahe ko, kaya naman sa tuwing uuwi ako ng bahay, madalas akong makatulog nang hindi pa nakakapagbihis dahil sa sobrang pagod. Isang gabi pagkagaling sa school, naisipan kong magpatugtog ng malakas gamit ang Bluetooth speaker. Mag-isa lang ako sa kwarto kaya inisip ko na walang ibang maiingayan. Makalipas ang ilang oras, biglang may gumising sa akin. Inaalog nito ang mga balikat ko. Antok na antok pa ako noon at tila wala pa sa ulirat. Itinuturo ng batang babae ang Bluetooth speaker ko. Agad akong tumayo at naglakad patungo sa speaker. Pag turn off ko ng speaker, saka lamang ako natauhan. Wala namang batang babae na nakatira sa bahay namin. Kinabukasan, hindi na gumana ang Bluetooth speaker ko. Pero hindi lang naman mga kaluluwang ligaw ang nakikita ko. Minsan nakakakita pa ako ng mga demonyong mahihina. Sila yung mga demonyong hindi kayang sumanib sa tao, kaya nanggugulo na lang. At patungkol dito ang huli kong kwento. Mas melos martirisyor. Uy! Tanghenyo! Nakakatakot ka! Nag-uumpisa pa lang ako sa kolehiyo at nagdodorm ako sa Intramuros. Ang sabi ng iba, ang Intramuros daw ay pugad na mga ligaw na kaluluwa. Mga bagay na hindi normal na nagpaparamdam at nagpapakita. May mga panahon na halos gabi-gabi akong binabangungot. Pero parang hindi na big deal sa akin yung mga ganong eksena dahil nasanay na akong talaga. Alam ko na ang mga dapat kong gawin bago ako bangungutin pa. Pag hindi na ako makagalaw dahil sa bangungot, nagdadasal na agad ako ng Our Father. Tapos ay pipilitin ko ng igalaw ang mga daliri ko sa paa. Kapag nagalaw ko na ang mga daliri ko sa paa, balik na sa normal ang lahat. Pero isang gabi parang inaatake na naman ako ng bangungot. 3:00 ng madaling araw. Nilibot ko ang mga mata ko sa kwarto para i-check kung nakauwi na yung mga roommates ko. Maya-maya
ay may napansin akong hindi normal na nakatayo sa may paanan ko. Hindi siya white lady. Hindi rin siya kapre. Pero hugis tao ito na may maliliit na sungay. Nakakatakot ang mukha niya at may mga bahid ng dugo sa bunganga. Nang tumingin ang elemento sa akin, dito na ako nagsimulang magdasal. Our Father who art in heaven, ang panimula ko. Laking gulat ko nang biglang tumawang elemento at mabilis na lumapit sa akin. Imagine ko, oh my God! Hindi ko. Nakakatakot yung takina. Sobrang lapit na mukha niya sa akin at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Itinuloy ko ang pagdarasal pero mas lalo kong nangilabot nang gayahin niya ang mga sinasabi ko. Ginaya pa ng isang demonyo ang dasal ko. Ang malala pa dito, gising ang diwa ko at hindi pala ako binabangungot ng mga oras na yun. Ako po si Engineer R. Jane Sagaw, isang tambalanista mula Binangonan, Rizal. Ilan lamang ito sa mga naranasan ko noon na ayaw nang ipakwento ng pamilya ko dahil masyadong disturbing at nakakatakot. Ismoras ni Lord Dino. Onisyon na Tigilan mo yan. Nakakaloka. Alam mo, ang pinaka nakakatakot sa akin para sa akin sa lahat, yung kayang gayahin nung elemento o kung sino man, Oo. yung prayer mo. Yung kinukutsaka niya. Grabe, nakakatakot yun. Nakakatakot yung biglang lumapit sa mukha mo. Oh my God, hindi ko kinakaya. Yung nakita mo lang siya na malayo, tapos Oo, biglang lumalapit lumapit siya. sa'yo. Nakakatakot. Nakakatakot naman. Huwag kang alam ko tambalanisa ka, Engineer Sago, pero we don't like to meet you. Kasi baka mamaya pag dumating ka dito may makita ka o kaya dalhin mo, di Kasi ba? nga sabi niya mismo, mga kaibigan niya yun eh. Oo, mga friends mo. sumasama sa Oo, di ba? Totoo yun eh, kasi di ba they know? Oo, pag nalaman niya, pupunta siya sa Lab Radio. Sabi Naku, niya, baka mamaya sumama, Oo. sabihin, panis kami. Panis kami ng lab. Kasi kadalasan yung iba yung mga kaluluwa na hindi makatawid. So alam nilang tao nakikita sila doon sila dumidikit. Correct. Kasi yun yung possible na na maging anong tawag yung doon? bridge nila Oo, na bridge. makatawid sa Portal, kabilang mga mundo. ganon. Bridge na makatawid or portal para makapaghatid ng mensahe Oo. o kaya para 'di ba yun yung sa mga nakakatakot na mga kwento yung mga May mga portal talaga na may areas na hindi naman natin nakikita pero yun naniniwala yung mga spirit questors na doon sila mas madaling tumagos. Oo, at ang parang portal yun yung pintuan nila. Correct. Ang portal pwedeng lugar o pwedeng tao. Tama. Yun. At Ay. feeling ko ito si Engineer Sagaw, yun. So, ayaw ka namin maging friend. Charot lang. So, charot lang naman, Engineer. Joke lang. Kaya lang, alam mo na, di ba nakakatakot kayo meron kang kaibigan na sasabihin, Oo. uy, may katabi ka. Alam mo yun, nananahimik ka sasabihin sa'yo, may katabi ka. Inaano ba kita? Nakaka-lurk. Tama yung sabi sa atin ng spirit questor, it's both a blessing and a curse. Blessing kasi maaaring may mensaheng sabihin sa iyo na makakatulong sa sanlibutan o sa mga kaibigan mo. At curse din kasi Isipin mo hindi ka araw-araw. komportable ng ganyan. Correct. Hindi ka nila pinapatahimik kasi ikaw yung nakakita sa Oo, kanila, nakikipag-communicate sila sa'yo. Tama, alam nila. Oo. Tsaka ang hirap nun, no? Kunyari, nagpa-party-party ka, tapos makikita, habang sumasayaw kami, nakalambitin na Correct, nakabigti naduguan, yung mga sa kisame, ganon. no? Hindi kaya kasayaw-sayaw ka kaparty mo, may bata na Oo, nakasabit sa kasama. likod. Nakakatakot, okay, nanonood ka ng sine. Oo. Tapos kala mo puno. Yung pala. Nakakatakot. Di ba sa probinsya yun, sabi mo? Oo nga, di ba? May mga totoo ba yun? Totoo ba yun? Maraming kwento-kwento doon sa amin sa lugar sa Capiz. Bakit kayo yung boses mo? Diba? Pero may personal ka ba? Mga nakakatakot na experience din? Meron isang beses ako na parang doon sa
tinirahan namin na parang talagang haunted talaga siya. Sobrang madilim talaga. Bahay nyo yun? Hindi, parang boarding house kasi nagpumunta lang ako doon. Nakipag-CR lang ako. Tingnan mo. Tapos akala ko, Saan ka kasi umiihi. akala ko medyo pinagkakatuwaan ako ng magkasama ko. Biglang nalak ako sa loob. Okay, ng CR. Oo, tapos yung kandado talagang pinasok doon sa as in lock talaga. Okay. As Wala in namang talagang- gumalaw sa kanila. Hindi ka Oo, talaga wala. pinagtripan? Nagsitakbuhan nga sila eh. Oh my God! Paano ka nakalabas? Hindi ko kinakaya! Sinadyakan ko yung pinto. Yung bigla ka naging malakas nang wala sa oras. Ang bihira. Totoo. So, alam mo yun, parang feeling ko pag gaganon kasi, sobrang powerful para makapag-angat ng padlock at May ganon. makapag-close. Kasi yung lugar na yun talagang madilim talaga siya. Okay. So parang lumang bahay na tapos konti lang yung kwarto na ginagamit. Oo. Tapos Pero may ano mga- talaga, siya operational na Oo. boarding house. Pero madilim. Ay, kahit na libre, hindi ako doon. Nakakatakot, di ba? May kaibigan din tayo na mahilig pumasok ng mot-mot. Tapos yung ilang mga mot-mot na napuntahan niya, meron din siya mga creepy stories. Oo. Na, habang Karma natutulog niya yun kasi Oo. naman kabit yung mga sinasama niya kasi doon. Yan, karma. Kulang pa nga yun eh. Di ba, minsan may ganun tayong pakiramdam, no? Sa isang area na kikilabutan lang tayo bigla. Yung goosebumps, kung tawagin, na parang may something sa area na to eh. Hindi man May natin dilim. nakikita, pero parang nararamdaman natin Usually sila. pag mga no? negative, ako nakakaramdam ako mabigat sa pakiramdam. May Dati ganun dito lugar eh. yung recording dito Oo, sa atin, oo. Pag Ngayon ba hindi na masyado? Hindi na, no? Hindi May na konti. mararamdaman. Kasi Oo. dati pag natutulog ako doon parang ang bigat, parang hindi Correct. ka makahinga. Totoo. Naranasan So, ko marami rin yan naka-experience nun, Tama, ah. yung parang may nakadagan. Merong mga elemento yan. Nakakatakot. Actually, sa likod mo, Dick. Hindi! Tumigil ka! Pambira! Tigilan mo. Tatlo tayo dito. Oo. Sa liwaliwanag pa. Nagtatakutan. This is the May moment. something talaga sa Bluetooth speaker, no? Bakit? May experience ka sa Di ba Bluetooth? yung sa atin din dito? Ay, oo. Oo, Ay, diba? oo nga dati. Oo, na may- Music box. Oo, music box. Music box. Oo. Oh, may something ang music box actually. Alam mo yun, di ba? Yung Oo. biglang tumunog yung music Nasa box. nanggagaling sa speaker sa headset natin. Oo, hindi ko alam kung saan galing eh. Wala siyang tunog ng music box. Pero sa speaker, mas aming nadidinig kami na wala namang, wala kayo naririnig. Oo, weird. Oo. Ako talaga. Ay nako, pero katulad nga ng ginagawa nito ni Engineer Sagaw, ang best armor niya pa rin is prayer. Totoo naman Importante yun eh. yun. Na-experience ko na yun yung parang feeling na may nakadagan sa akin dito sa recording room Oo. natin. Bawal kasi matulog. Wag daw kasi tayo natutulog during office hours. Karma din daw natin yan. So yung feeling ko na nakadagan, Oo. nakadagan talaga. Tapos yung alam kong nandun kayong lahat, madami kayo eh. Oh, naririnig mo kami pero Naririnig ko hindi kayo ka para hindi ako makagalaw. Ang una kong sinabi is yung yung Apostles' Creed, I believe in God, ganun. Tapos talagang pinilit kong galawin kahit maliit na yung toe ko. Oo. Tapos nung nagalaw ko na siya, nung napilit ko na siya magalaw, okay na, normal na lahat. Di ba? Pag totoo yun, pag nananaginip tayo na minsan may mga nakakatakot na panaginip, banggitin mo lang talaga yung pangalan niya, no? Na in Jesus name, ganyan. Tapos bigla kang magigising. Tapos paggising mo, hingal ka na parang pagod ka. Ang bigat sa pakiramdam. O di ba? Oo, may ganun. Wala ka parang- nakahiga ka hindi lang ka naman naman. tumakbo. Totoo, ganun yung feeling. Isa ding kwento ko, ito hindi ko pa nakwento kay Tanghenyo. Ganun din parang party, house party kung tawagin. So in-invite ako. Sabit lang ako kung tutuusin. Sabi ko, hindi ko naman kaklose yung mga tao doon sa baba. So hinsabit ako, humanap ako ng area ko. Umakit ako sa second floor. Tapos nakita ko, may nanonood ng TV. Mag-isa lang siya. So pagpasok ko doon sa second floor, sabi ko, makinood nga ng TV. Oo. Takot. Oo, tapos nakita ko lumabas na siya. So mag-isa na lang ako. Sabi ko, solo ko na yung sala sa taas. Tas Magkatabi kayo nun? hindi ako tumabi sa kanya. Magkaiba okay. kami ng Ano ba yung babae, iba yung lalaki? Lalaki. Ah, okay. Lalaki. Tapos Kaya hindi ka tumabi, no? Oo. O tapos? Tapos may sumunod sa amin, Nakita ko doon pumunta sa may pintuan ng sala. Tapos hindi siya tumuloy. Tapos pagbaba ko nung area, sabi ko, umakyat ka kanina, 'di ba, sa taas? Oh, hindi na ako tumuloy kasi may nakita ako. Ano nakita mo? Meron ako nakitang matanda katabi mo.
Eh, sabi ko, bumaba na yun eh. Sabi ko, alam Pero ko, yung alam ano, ko mag-isa na ako. Oh my God. Yung Oo. pala, tumayo, tumabi sa'yo. Lumipat lang ba kung sunada ka? Trip ka, partner. Sabi ko, wag mo ako ginojoke ha. Sabi ko, Oo. tutulak kita sa hagdan. Ano daw itsura? Natakot talaga siya. Kalbong matanda. Oo. Sa Tangenyo yun. Okay. Kalbong matanda na papasok siya, kaya lang kakaiba yung tsura. So natakot siya. So sinabi niya lang sa akin, sabi niya, may katabi ka kasi. Sabi ko, wala akong katabi, mag-isa lang ako sa sala. Takot. Ang lesson kasi dyan, huwag ka sabit ng sabit. Oo, huwag ka sama-sama sa party. Hindi ka naman kakilala, sama ka ng sama. Oo nga, may to- pagkain kasi. karma mo din yan, friend. Yung mga ganun, yung mga nakakatakot na kwento. May mga ganyan. And I'm sure dahil inumpisahan na natin to, meron din kayo mga ganyang klase mga kwento, friends. Yay! Share nyo naman po sa amin. Email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na yung pag-uusapan ng tambalan sa mga susunod na araw. Ayan, di ba? And in fear, mga kabisyo, laging keep the faith. Yes. Huwag niyong kalilimutan yan. Uy, batiin lang natin na ang happy birthday! Si Tita Pinky Ramos ng Fernando's Bake Shop! Ay, Tita Pinky! Tita Pinky, happy birthday! More cakes to make yan para Yan. sa iyo and good health. Enjoy your special day. Magpapadala ba siya ng cake ngayon? Birthday niya eh. So, baka nag-assume. Oo, malay Maraming natin. salamat, Maring Pinggay, ha? Oh, di ba? Naging Batchmates ba kayo? Ay, medyo, Older si Tangenyo. Ibang section lang Yan. yung ano. Happy birthday po. Ayan, sa lahat nagsa-celebrate ng birthday today, enjoy your special day. O siya mga kabisyo, importantatious to smile and importantatious para sa lahat ng mga kabisyo natin super na antabay lamang dahil patuloy pa rin ang pamimigay ng libreng boundary para sa ating Love Knows No Boundaries promo. And Ah. take note na bawat programa ng inyong mga paboritong DJ may binabanggit na baswerteng super kaya dapat pakaantabayanan niyo po Corrected yan. by. Okidoki, muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station.